This is Yan. And this is Jelan, and welcome back to our channel! Yes, so for today's video also is we're here at Sotera's ATV ride. Yes. This is my first time, Char. It's my second time. This is your Char. So, it's my first time, pero I decided not to drive kay Basta Jelan run drive ba? Ngayon na ba sila nga? Kung first timer ka, wala ka rin hakanan dire. Asa ko ba? Yan! So, later, mapakita na mo intro among rides, Ali, together with Simon Carl Vlog! Yay! Hurry up! Yes, so, Tara, let's go! Palpak, guys! Yun. Ginagawa mo? So, model is na guys. Morning ko, dapat nga lang tayo. Nasa sa beach. Morning yun nga, Tunaan Beach. So now guys, of course, di ako magkaibaw sa mga agyan-agyan na din. Sa namin kauban, si Kuya. Kuya Marlo! Hello! Kuya Dansoy! Hello! Kung siya yung pinagan, Tari! dali siya mo i-brake. Forward siya, neutral, atras. Ana lang siya para matras sir. Neutral lang siya, kaya lang forward ka dyan. Okay. Ako, nakalimot ko. Good luck! The Simon Card Vlog is there. Manawa sa Simon Card Vlog. Oh, diba? Kay Bono ko, right! Ginagawa! Malukang! Oh, nice, nice. Nakasarawon! So, ano na guys? Chill-chill na tayo. So, dapat kita ma-stress. So, very nice in here. So, nandito kami ngayon sa Hacienda di Alvaro, guys. And as you can see, my husband is driving our pick-up. This is our Ford Ranger! 4x4. O, diba? Ayusin mo dyan. Oh, no! Go, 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 go! Ah! Wow, so ganito naman yung guys. Iba talaga pang Ford Ranger! Ford Ranger is the best! Woo! Pick up lang sa kanam! Woo! What up? Oh my God, we're too far behind him! I love you, Jelan! Oh, diba?
Oh, back, oy, back. Oh, go, kuya, go, kuya. Oh, ang galing ni kuya. Oh, di ba? Patayin mo na ba ibangga na niya? Go, go, go. Kaya yan, guys. Adon sa kuha na rin niya. Di mo ligo ka. Ala! So yun nga guys, so dito kami sa isang field na sa chocolate field. And look at my outfit, guys. Oh no! But it's very adventurous. It's really, really worth it. Grabe, tingnan mo sa Simon Carl vlog. So let's go, guys! Pick up! Fort Ranger! Ang jacket mo ako. Wala na. Gini ako ba? Oh! Oh, okay. Karon guys, kaning helmet nga ako gisulot karon is mo na gisulot ni Piolo Pascual katong diri po siya ka ATV. May, mura na kag Piolo Pascual. Kiss ka. Hoy, biara ta. Biga ba? Diba, adventure ka more. The struggle is real. Hoy. Monis jog ko ano di mo mag raincoat guys. Oh no. Ganahan ko ani. Pumunta kayo dito sa Sotera. So you must bring kana your outfit kay mas ma-feel bitaw nimo ang trail kung kana magkalapok-lapok jud bitaw ka. It's okay naman po kung mag-wear ka ng raincoat kasi nag-provide din naman sila yung Sotera sa outfitan na pang raincoat, but it's really nice kung magkaputik-putikan kayo guys kasi galing tayo sa putik. Char! So tingnan mo oh. Oh no! Diba? Tanawa niya ang outfit guys. So yan yung ang pinaka-nice. So, and the reason why naka ganito din yung outfit ko. O diba? O, pa-backless tayo guys. Because may ano kami dito sa Shenda namin. May swimming pool. Pure. So yun yung swimming pool namin. O diba? Nice. Driving lesson for motorbike. So let's go! Gini ako ba? Pero balik ko dito. Wow, that's very nice. Ilaos. I drive from. Hoy. Asa ka malipang ka?
Balik tayo gagay. Oh, grabe! Amazing! Tapos na Carl, mga exhibition. Woo! So it's Jelan's turn, guys. Let's see. Tingnan natin kung kaya ba niya. Dali na, dali. Diko, anak. So, nagtataas na. Oh, no! Grabe ang adventure guys. Ginagawa mo? Let's go home, guys! Alright! So, nakabalik na Mary sa starting point, and as you can see at my background, Sotera's ATV ride. Thank you so much. Sa akin mga sinisa na, super nag-enjoy kami, and it was really worth it. Yeah, so nakita niyo naman sa mga clips namin kanina, di ba? Sa akin na nga, thank you so much for watching, and I hope na nag-enjoy kayo sa activity namin. And if you haven't subscribed and follow sa aming mga social media accounts, so please do so. So ito yung social media accounts namin, yenandjelan vlog. So thank you so much once again mga sunod sana until our next adventure.